Hello guys. Negros Beats Club. DJ Altamar. Kung hindi lang ikaw ang dahilan, di ulitin ba ang puso ko, di na masaktan. Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasapat sa ating dalawa. At hindi makagalaw, nahihirapan ang pusong pinipilit ay ikaw. Kung di tayo saway, aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di tayo saway, aawatin ba ang puso kong ibigin ka? Negros Beats Club. DJ Altamar. Ikaw ang dahilan, pipiliin ba umiwas ng di na masaktan? Kung hindi ikaw, ay sino ba ang luluha sa umaaba sa ating dalawa? Umibitaw dahil di makagalaw, pinipigilan ba ang puso mong ibang sinisigaw?
Soledad Dascaro Mobile. Negros Beats Club. DJ Altamar. It's 2019, and you are listening to the great remix of DJ Boom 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 Boom. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. The ladies' favorite DJ Boom Boom Remix. Kaya tumihiling ako kay Bathala, na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawalan na ng saysay ang pagmamahal, na kahit tagal ko rin binubuo, na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Basta Reggae, DJ John Paul, Idol.
Ooh,